yan, maluto sa kanin. Simpleng putahe lang ng sprouted. Yun lang ang panira ninyo niya kasi subaw ko din. Yun na sinila. Diba? Yan. Niluto ko subaw ko. May tira pa kaya. Niluto na lang ito ng gulay. Ini ay nabakal ko ni 30 pesos. Ini atado ako 10 pesos lang. O diba? Tapos, lalagyan ko siya ng ipon. Tatagtagin ko yan para magtaulang lasa dito.
seryosong marayan. Kailangan do yan. Pag-arag kayo ng kaseryoso ang mukha kayan, bawal ka magralalandi. Kailangan do, di ako pinansin. Dead ma lang. Bawal ka maglandi dyan. Pag-arag kayo yan. Sigurado ka, matatabuga ka. Sunod ka na ang sibuyas. Siyempre, ito naman ang kakaroon. Lalaag ka na din pinagtag ka hipon. Walang ka na, sprouted. Yan na, tipid tips na naman ang ating sangkap. Tipid-tipid lang sa sangkap ang ating recipe.
Okay na, may pang-ulam na kita. Sana nagustuhan niyo itong video na to kahit tipid-tipid lang sa sangkap. Hahanguin ko na lang to and baka na. Don't forget to like and subscribe. A few moments later. Kain po tayo. Ito po si Tyrone. Malakas nung kumain ng gulay. Nakain po ito ng gulay. Diba po? Magaling na kumain gulay. Hindi na naduduwal. Kaya, sasabihin niya akong kumain ngayon. Angat ka anak, hindi ka kita. Ito ka, huy!